Good morning! Magluluto po tayo ng pinakbet. Lagyan na po natin ng mantika. Yan po. Nilagyan na po natin ng mantika. Sunod na po yung bawang at sibuyas. Yan na po. Nilagyan na po natin yung bawang. Isa-isa lang po. Pagka medyo brown na yung bawang, sunod na po natin yung sibuyas. Lagyan na po natin yung sibuyas. Isa-isa lang po. Ayan, kapag luto na yung ricado, lagyan na po natin yung karne. Ayan po yung karne. Isa lang po. Ayan na po. Pagluto na po yung karne, sunod na po natin yung kamatis. Ayan na po natin yung kamatis. Ayan. Isa-isa lang po. Mabilis yung manuto ang pinakbet. Ito na rin po yung kamatis. Lagay na rin po natin yung gulay, yung talong, yung okra, tsaka yung sitaw ang palayan. Lagay na po natin. Haluin lang po natin para maluto yung nasa ibabaw. Tapos lagyan po natin ng konting tubig. Lagyan po natin ng pangkatang tubig. Tapos takpan po natin para maluto po agad yung gulay. Buksan na po natin, tapos lagay na po natin yung siling mahaba. Tapos takpan po ulit natin para maluto agad. Ayan, luto na po. Lagyan po natin ng pampalasang bagoong. Tapos betchin. Ayan, luto na po yung pinakbet ni Madam. Ang sarap po ng pinakbet. Pakbet Ilocano po to. Ayan. Yummy gulay, pampahaba ng buhay. Ayan po. Thank you for watching.